Hello guys, my name is Benji Palaron Jr., your trusted licensed real estate broker and entrepreneur. Ngayon, malapit na ang Pasko and alam natin na very excited sa darating na season at magbubuo uli ang mga pamilya natin and mag-meet tayo. And excited rin tayo dito dahil darating na yung tinatawag na 13-month pay. So sa video na ito, bibigyan ko yun ng tips and guides paano gamitin ang 13-month pay ninyo. So guys, manood at matuto. Alam ko excited na kayo sa 13-month pay ninyo. And very deserving kayong gamitin ito dahil fruit ng hard labor nyo to at deserving kayo. So, dito sa video na ito, bibigyan ko yun ng tips and guides para magkaroon kayo ng knowledge para gamitin itong 13-month pay ninyo. Bago ko ibigay yung buong detalye, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe sa aking channel, i-click ang bell button para magkaroon kayo ng update sa aking channel. So, ito yung mga sumusunod na tips and guides na paano gamitin ang 13-month pay ninyo. Una, pay your debt or bayaran mo ang utang mo. Alam ko, madaling umutang kasi mahirap magbayad. Maraming tao na hindi nagbabayad ng utang. And it causes destroying relationship. Kung ang isang kaibigan mo, pinautang ka, huwag mo sirain yung tiwala niya. Bayaran mo kahit unti-unti. Lalo kung 13-month pay. Hindi naman lahat ibibigay mo eh. Magbigay ka para magbayad as a sign na dinidu mo yung responsibilidad mo. O yung may word of honor ka na tinatawag doon sa kinausap mo o inutangan mo ng pera. So, para sa susunod na kailangan mo uli ng pera, mapautangin ka ulit. Dahil kasi, hindi sira ang tiwala sa iyo. So guys, remember, relationship is very important. Okay? Open a bank account. Bakit ko kini-encourage kayong mag-open ng bank account? Kasi, maganda meron kang bank account or good record sa banko. Kasi, magagamit mo ito in a long term. Kung maglo-loan ka ng bahay mo or sasakyan or other assets na kailangan mong bilhin. Kasi dito, tinitignan pa rin ng banko yung cash flow mo na tinatawag. So, mag-open pa rin kayo ng bank account. Importante pa rin to guys. So, para rin sa inyo to, hindi sa akin. So, create a good record sa banko mo. Since nag-iipon na kayo o nakapag-open kayo ng bank account, magkaroon rin kayo ng tinatawag na emergency fund. Ano yung emergency fund? Ang emergency fund ay importante. Lalo-lalo sa mga pamilyado na tao or family man. Ang emergency fund ay yung funds na nagkakaroon kayo ng sakit, agad-agad ng sakit o importanteng bayarin. Para hindi magalaw yung iba mong savings. Ito yung nakalaan lang to para sa mga emergency. Kung nagkasakit si Junior, or meron kayong bibili na gamot, o may nangyari sa family member na kailangan agad maglabas ng pera. Mas maganda magkaroon kayo ng emergency fund. Number 3, dapat magkaroon kayo ng retirement fund. Hindi kayo habang buhay na bata, at hindi rin kayo habang buhay na nagtatrabaho at nagtatrabaho. Ayan ang problema sa ating musog at sa ating mga Pilipino. Kailangan magkaroon tayo ng tinatawag na retirement fund. Para rin sa ating yan, kung hindi na tayo malakas o wala na tayong racket na tinatawag o trabaho, meron pa rin tayong kinukuhanan na fund para sa retirement natin. Kasi mahirap rin eh, nakakahiya kung aasa ka sa anak mo o aasa ka sa kapatid mo. Alam ko, family-oriented ang ating culture pagdating sa ating bansa. Dapat, mas prepared ka pa rin sa sarili mong retirement. So, hindi ka aasa sa iba. So,
Guys, huwag umasa sa iba. Kahit kapatid mo o kamag-anak mo, mas maganda may sarili ka. Susunod ay mag-invest kayo o mag-aral ng investment. Hindi naman masama mag-invest. Kasi, sinasabi niyo, kung mag-invest ka, pang mayaman lang yon. Hindi. Hindi totoo yan. Kaming mag-asawa, nag-umpisa rin kami sa maliit na kinikita namin sa hanap buhay na nagtatrabaho kami. At the time, I'm very keen about stock market, mutual funds, at saka insurance. Honestly, nagbenta pa nga ako ng insurance, kaso wala akong nabenta dahil kasi hindi ko yata forte ang pag-insurance. And yung nag-aral ako na yun, nabuksan yung bagong mundo ko ng investment. Maganda mag-aral kayo ng investment. Hindi nakakaya yun. Stock knowledge rin yun sa inyo at magagamit rin yan sa pag-budget ng future finances mo or syempre, malay mo, lumaki ang sweldo mo. Oh, di ba? Mas maganda, magkaroon rin kayo ng sariling investment. Masarap kasi pakinggan na meron kang stock market, insurance sa sarili mo, at saka mutual fund. Para mag-grow rin yung pera mo habang nag-work ka. Use fund to open a business. Bakit ko kayo ini-encourage mag-negosyo? Masarap magtrabaho. Kaso mas masarap na may sariling negosyo. Sir, takot ako mag-negosyo. Lahat naman may takot eh. Kaso kailangan nyo mag-aral paanong mag-negosyo. Kasi kung pinag-aaral mo ang negosyo, hindi ka maloloko. Yun. Or maghanap ka ng mentor na magaling, may record sa negosyo at magpaturo ka. Masarap yun eh kung ikaw ang tinuturoan ka ng experience na itong tao or may experience sa negosyo. So guys, remember, mag-negosyo kayo. Sabi nga nila, walang yumayaman na empleyado. Mas maganda, may sarili kang negosyo or sideline muna. Kung talagang hindi pa kaya mag-negosyo, sideline. Para may additional kayong income. Kasi talaga, nowadays talaga, ang sweldo, hindi na talaga umaayon sa needs ng tao. Mag-invest sa passion nyo or skill ninyo. Bakit ko in-encourage mag-invest sa skill nyo or sa passion nyo? Most entrepreneurs kumikita sa passion nila o sa hilig nila. Example, kagaya ko, mahilig ako sa online marketing and business. So, magawa ko ng video sa inyo. So, I invest some equipments, pumunta ako sa mga seminar, and nanonood ako ng video, how to be a good YouTuber like this. So, to create more good content and add value sa inyo. Gusto ko kasi tumulong sa kapwa Pilipino by doing video para sa inyo. Magawa ko ng video para magkaroon kayo ng additional information and learning about business, real estate, and money management. So, gusto ko to. Dahil passion ko to at hilig ko. So, I invest it. Kasi maganda, ihasahin nyo yung skill niyo, yung gusto niyo sa buhay. Mas masaya kasi kung nagagawa yung gustong-gusto niyo at wala kayong regrets. So guys, invest to your passion and skill. Kasi magagamit mo ito in a long term. Ang huli nating tip is treat yourself and share your blessing to others. Since Pasko naman, pwede ka naman i-treat mo ang iyong pamilya or your loved one sa Pasko. Kahit simple lang. Di naman magarbo. Kasi ano yung binigay mo, masaya na sila. Sana gamitin nyo yung 30-month pay ninyo in a proper way. Kung nagustuhan naman nyo yung video ko about the tips and guides paano gamitin ang 30-month pay ninyo, please like and share and subscribe sa aking channel. And huwag nyo kalimutang mag-click ng bell button para magkaroon kayo ng updates sa aking video. So, guys, if you have comment or you have suggestion, comment below and we will answer it. So, have a great day, magandang araw, and Merry Christmas sa inyong lahat!
Thank you so much for watching. See you again on my next video.